Magandang araw. Sa ating pagluluto ng nilagang karne, ang unang hakbang ay siguraduhin na mayroon tayong sapat na kantidad ng mga sangkap na kinakailangan. Para sa nilagang karne, kailangan natin ng mga karne ng baka o baboy, mga gulay tulad ng repolyo, patatas, carrots, at sibuyas, at mga pampalasa tulad ng asin at paminta. Una, ilagay natin ang mga karne sa isang malaking kaldero kasama ang sapat na tubig. Pakuluan natin ito sa mahinang apoy ng mga 1 hanggang 2 oras hanggang sa lumambot ang karne. Kapag malambot na ang karne, ilagay naman ang mga gulay at pampalasa sa kaldero at pakuluan ng mga 20 hanggang 30 minuto hanggang sa maluto na ang mga gulay. Matapos ang pagluluto, maaari na natin ihain ang nilagang karne kasama ng mainit na kanin at sawsawan ng patis at kalamansi. Enjoy your meal!